So guys, magmumukbang kami ngayon. So meron kami French fries at meron kami pasta at meron kaming pizza. So samahan nyo kami sa aming pagmumukbang. O kasama ko yung aking assistant na si Blake. So kami ay samahan nyo sa aming pagkain. So, okay. So, lalagyan ko siya ng pasta. So, guys. Pasta tayo. Siyempre, ang ating masarap na panulak. At ang ating pizza. Ayan guys, ang ating pizza. Samahan niyo kami guys sa aming pagkain. Yummy. So first time ko guys magmukbang. Harap. Sarap guys. Feeling ko Pasko na. Guys, pizza. French fries, guys. So, mega shout out sa mga taga Taiwan, Tendayu, kay Paparek kayo, kay Auntie Lengira. Merry Christmas po sa inyo lahat. Sa Friday, Pasko na. Solo namin kumain. Sarap doon sa paborito niya, ang pasta. I love pizza. And I love pasta. Mega shout out kay Idol Luto Channel, Auntie Lengira, Olive Fernandez, Shanghai World, Paparayam, Philip Sikat, kay Edlin Madrona, at kay Emily Tindugan. Ayan guys, palaban yung aking kasama sa pagkain dahil paborito niya ang aking niluluto at ang aking pasta. Paborito niya guys. Nakabusog guys.
French fries, guys. Guys, umuulan na naman. Habang umuulan, umiinit, mama kami sa pagkain. Masarap talaga magmukbang tapos meron kang iniinom na malamig na juice. Wow! Diba, Blake? Matahimik pa ang aming lugar. Wala kang ingin na rinig. Pero mamaya maraming bata sa labas. Para ba nito sa sa kainan? Masarap kumain pag ang kasama mo. Masarap din kumain. I'm feeling gaira. Kain tayo, sis. Magpataba ka. Tama kita, ha? Tama yung beautiful kapatid. Mega shoutout taga Dubai, Hong Kong, taga Singapore, Saudi, Qatar, mga kaibigan ko. Pati dulo ng daliri mo mapapasarap. Paubos na rin yung pagkain ng aking alaga. So guys, ubos din. Ubos din sa alaga ko. Ubos din ang pinggan niya. Busog. So guys, maraming salamat sa pagsama niyo sa aming mukbang. At itong aking alaga ay pagdating na araw ay magiging mukbangers o vloggers na rin. So thank you so much, guys. So guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe. At huwag niyo kalimutan i-share at i-click ang notification bell para maging updated kayo sa mga bago kong video. So, thank you guys! Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Bye-bye!